ito. Because kids is on, they are just like sponge. They receive so much information, everything, At may karamihan formative lang ng mga age is on, that age ng mga bataan. They are more sponge. Kung sa kanina nilang kuwan, kung sa kanina nilang kailangan kita, muli na ilang sundod. Ayaw na, tingala. So, parenting man to last time and so on. So today, I will be talking about itong prayer that holds you. Isa ko rin zone ang kanang naigyampuan ka rin. Kanang naitabog yun sa mulay. Strengthen ka, nalikod ka tungkol sa naigampo sa tas ang mo. Mga dili ka daw ng bakit mong buta. Dili o patas daw. So kinanglan yung zone niya. Inang pa dito, kanang kung nadaw ka-pray na to, niya pagkauman, kanang nakareceive ka o kanang kung magkatubang i-testify. Isa man rin ang na-permanently maka-receive prayers may pag-ampo, hindi haka-remember sa inyo. Could be parents, of course, mga parents, mga in-laws, Nabay ko rin, nabay ginampuan sila sa ilang mga ugangan. Mantay lang. Pero, kanang ito ang ginaprayan kay so, that is a powerful one. I saw somebody posted it, so every time they get to visit sa ilang mga family, sa iyang father's side or sa iyang dili sila buyan, dili sila buwan. Sa kapat, mana, dili sila makalakaw, dili sila buwan. Example, mag-isita. Normalize ito, normalize. Na kung mulakaw ganay sila, hindi sila mo kung anong ampo sa ka. Kung na mag-isita, normalize ito mga ampo. Hindi, pastor, mahubog naman yan ampo niya po. Lain naman. Lain ang atmosphere. Normalize prayer is so. Because the lessons that atoan ko ng this is called the prayer of Jesus. Many of us also ito, nakatubit ang Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. That is the Lord's Prayer. Yes, of course, itawag ng Lord's Prayer. Pero tinunay na prayer ni Lord Exod is found in John chapter 17. So, if you look at John chapter 17, that is the prayer of Jesus before siya idala sa cross. He knows exactly mana sila kaon sa Passover, mana sila kuan. That is the moment in soul that they, when they had communion, kanan giingnan na niya sila na may usa sa inyong mo traitor. Dahil giingnan na niya si Peter during this time na ikaw Peter katulong ko di mo i-deny before mo tugtugaw ang manong. Ano yung tension exalt, Then, dari na nagplat na religious leader siguro si Judas during this time exalt kay Nikuan na kanang nakikdil na, nakikuan na, nakikusabo na, ibayra na siguro siya. And there is already exalt, kanang nihong exalt na siya nagpun. Muna siya ang kanang background na ningatayan that the Lord rendered something, a very powerful prayer exalt. Dili lang para siyang disipulo during that time, but para usap sa Ibrahim karon. Amen. Bless kita kung may mag-pray na to. Pero kung si Jesus mag-pray sa inyo ay so, kung sa ka-bless kay ka, na si Lord ay ka-pray kay sa inyo. So, that is something that we will cannot be down. We will discover it. So, muna siya ang prayer na gikusog ni Lord. Gikusog niya for His disciples to listen to. Nung kada bitaw, kada mo ampo bitaw na para madunggan bitaw. Gituyo ni Lord para ma-record. Ma-record ni para kita ison sa tunga oras karon, sa tunga panahon karon,
makabati sa tanini nga pag-ampo ug ma-realize na ito igsoon nga si Lord ay ampo guys sa imuhang karon samtang ikaw nalingkod, samtang ikaw namati, samtang ikaw nagkinabuhi sa imong Kristohanon nga lakaw. Amen. They listen to the most intimate conversation between the son speaking to his father. Amen. At the end of the day, so ito, gusto may suod na rin silang papa. Tas ka mo. Gusto may dilisod. May ibang suod, may ibang dilisod. Pero yung panileksyon, pinaka-nindot bitaw, sa daga naman tagul mo, nagkatakutan, naman tayo adulting, gitawa, daga kay tagul mo ginagawa sa balay, no, sa ato. No? Kita na in charge sa pagpadako sa itong mga igsoon, so sige tayo, kita na yung breadwinners pamilya, kita na yung gabuhat sa mga butang na itong itagalan at responsibilidad, no? Kapoy dili. Kapoy, no? Pero at the end of the day, igsoon, what we need to really get igsoon is, ingon dito nga, kanang bitang uli, bitang nga, makatawag ta sa itong papa. Magkakakwanta ingon pa dito, magpapuraray ka. Because there are seasons in life igsoon that you will really need the counsel of your father. You will really need the voice of your father. Then amid of this correction, kana bitong time na kung nawalang papa, ay kana bitong magkuhan ko na nihunong ko kadyo, ko. Lord, bili ko gusto na this house Christian ba kami sa already Christian? Mamindal, bili pa kayo seryoso. Ngayon ko, the moment na napatay ang papa, natindo ko rin. Lord, bili ko gusto, Lord, na malimtan ako yung tingin. Di ba, pila na dubugay na kayo. Ngayon sa'yo, di ba, kanabitang voice speaking voice ngayon, kung bitang malimtan. Sa kadugay na sa panahon. Di ba? Pero ma-remember din mo ang tingog, isang tingog na, Lord, di ko gusto malimtan ako, papa, gusto ko. Ako ma-recognize ang timbre sa boses, no, ang deep siyang voice, the way he speaks my name, the way iyang mo kay suryahan. Inana ko remember, that is the heart exod of what Jesus was trying to emphasize exod. No, the love is intimacy to the Father, is unity exod, that we are to discover na inana din siya kasuod siyang papadiay. And should be exod na ito ang alive, inana sa bato kasikasin ito sa naman. Because sa itong pagpangalagad sa Ginoo, kung wala itong tayong na pagkasuod sa Ginoo, kung ato itong pagkailas Ginoo, maralag yano-yano, maralag ka siligan na nakailan ka sa pangalan, na hindi mo na sinabi, ang iyang kung ma-exod, mag-lisod yun ka. Ano kinabuhi, exod paglakaw ng Kristohanon. So we need to really recognize the heart of the Father, exod, His voice. So, that is what happening in exod. But how do we relate as karena atong nakuan karon siguro no kana because Jesus is not praying so on for just the disciples na iya na atong nahimamat atong tayo no ang iyang mga disciple is praying for you nagapo po siya sa imuha no kisa sa mga kabalang kanimo because kanibitaw matay duha ang tutra sa mga disciple ani una is katong mga Roman government. Ang Roman government igsoon gusto sila na kanang mawala kanang itong ma-dissolve ang pagkakristohano na tumatay pina-persecute sila o ang kanang mga Sanhedrin kung ito si 22 bitaw Sanhedrin bitaw na ito si 22 ka mga Saduseo o Sadducees o Pharisees no? Saduseo, Pariseo council sila sa Sinipito, sila ang mag-decide sa crucifixion ni Jesus. No? Buto ang kanang forces ikson na sa kumangon sa mga Kristohanon during that time. And I believe ikson, no? Siguro dili na nakaingunta na David gabi so dapat lagi nag-pray si Jesus sila. Pero kabalo kay ikson, di mo challenges karon dili lahi sa ilang challenges. Because right now ikson, you are gusto ba yung gusto pang karon deadline sa trabaho kani si Judith no kani Judith yun Judith sa kuryente Judith sa tubig
judit sa internet, no, tanan igsoon, judit sa imuhang loan, no, judit sa tanan. Muna igsoon, ano your doubts, mga pagduha-duha nimo sa imong kalingot, pagduha-duha nimo sa imong future, no, imong ginabuhan nga adlaw igsoon. And I believe God is interceding for you at this moment. Nag-ampo si Lord sa imuha igsoon. So, I will give you 3 encouraging truths igsoon about what Jesus prayed in this whole duration igsoon. The first is that first encouragement igsoon is the encouragement of security. Buti pasabot igsoon nga iyang i-encourage ka nga imuha nga patunon igsoon ang kanang security. Buti pasabot ang kanang kasiguruhan. Atong basahon igsoon in John chapter 17 verses 11 to 12, and we will also read chapter 15. Ingon diri. Karon mabalik ako diha kanimo ug dili na ako magpuyo kini kalibutan na. Kisay ni si Jesus. No, ingon sa mabalik na ko sa imuha. Samahan igsoon. Apan sila magpabilin pa dinhi o balaan nga amahan pinagis sa imong gahom o sa imong gihatag kanako. Bantayin kining mga tao aron sila tanan may usa sama na ikaw ako usa lang. Sa akong pakiguban kanila gibantayan ko sila. Pinagis sa imong gahom gihatag mo kanako. Gibantayan ko sila o wala kayo nawala kanila gawas lang sa tao gitagda mawala aron matuman ang kasulatan. Verse 15. Dili ako magampo makuhaon mo sila dinhi sa kalibutan kung dili panalipdan mo sila batok kang Satanas. Amen. God is Jesus himself is praying on your behalf. No, He is interceding na dili ka mabuntog igsoon ni Satanas. No, na ay covering igsoon. He prays for your protection. He prays not only to His disciples during that time igsoon, pero sa future na magtotoo, sa future na believers. No? Mao kita karon. Amen. Si Jesus ay intercede sa imo Amen. Sa aking ganina, it is really good that somebody is praying for us. But upon realizing na si Jesus Christ ay nag-ampo dahil sa imo how much more igsoon ang imong kalipay. Amen. Siya dito sa verse 11 at ibasa, Holy Father, keep them and care for them, all for those you have given me. Amen. He especially asked igsoon na panaligdan ta. No? Kabalo ba mo na si Jesus nag-intercede sa inyo right at this very moment igsoon sa amahan para sa imo. Sa trono sa Dios igsoon nag-intercede si Jesus para sa imo igsoon. Amen. He asked igsoon ingon ito sa verse 15, save from the evil one. No, ingon pa dito panaligdan mo sila batok kang Satanas. Amen. Tulong na itong kontra, no? Kabalo ng tanan, the world, ourselves, no? Atong kaugalingon, ang kanang sinful nature. Ang tao ison, bisan pag ingon pa dito, mahimo ng born again, mahimo ng Kristohanon. Masalay po gihapon, natay sinful nature. Kung giluwas ta ni Lord ison sa sinful nature. No, mo ni pinakadako na itong kontra, because we are on the process of sanctification. Sanctify pa man ta igsoon. Gina-sanctify ta kada adlaw igsoon ginaumol ta sa Ginoo. Ang ikaduha na itong kontra is the world. No, kaning kalibutan. No, kalibutan puno sa tentasyon, puno sa kuan, no, ato nang nakuan sa atong lesson sa kuan sa kanang sa Victorious Life Series. Then ikatuloy igsoon na pinaka-kontra kanay Satanas. Ang si Satanas may accuser of the brethren igsoon, iman pa ang Bible. No, siyang tighatag igsoon o kanang magtaho-taho bitaw istorya nga kani bitaw si Joel nani ni si bagya po ni pagdagat po ni nani mo na accuser. Diba? Iduog yapon kaniya igsoon mo na iyang trabaho mo na gina-encourage ka nga ingon dito nga ginakuan ta sa Ginoo, ginaproteksyonan ta against sa tigatod ug marites igsoon. Tigatod. Ingon pa nila, if the devil reminds you of your past, remind him of his future.
Amen. Kung inaw gani ka sa away, ampo ka. Praise the Lord, hallelujah. Silang patasod ka mo. Kahinundong ba ka sa una? Kainagaw ka sa una? Pagkaluot kayo din mo. Muna'y butang nagkikasilsil sa tanas, pendinti sa tuwa. And if the devil reminds you of the things that you did on your past exalt, remind him of his future. And what is his future? Damnation exalt. Kabalo ka sa tanas, awag ka panahon, sunugod ka, silutan ka, so ulay pagkaundan. So, your salvation is not hanging by a thread of your own power. It is held on the grave of such transition. Ingon pa rin ito ba igsoon ka, dili ka na bitaw dili ka mawala igsoon, dili ka mutipas sa dalan. You will not fall away. Matumba mata pero dili ta mawala sa dagan igsoon. No? Sa itong dagan, dili man parehang patanan, nayuban kadagan, nayuban kalangkaw, nayuban kakamang, nayuban kanang nihunong, napumpo na lang dapin, discourage, pero ang istorya iso ayaw undang sa dagan. Kung mahuman na sa itong dagan naman, iso, kung ano na yung kayo iso na undang na po na ito ginawa. No? Padayon sa dagan nun, tungod kay Ginoo iso nag-secure sa imo. So that's number one, iso, He secures us. Number two, iso, identity. Amen. Tingnan ang pulong sa Ginoo in John chapter 17, I will read from 16 up to 19 igsoon, where it says, dili sila iyas sa kalibutan. Ingon nga ako, dili usab iyas sa kalibutan. Ilain sila aron mahimong imo pinagi sa kamaturan. Ang imong pulong mao kamaturan, ingon nga ako, ipadala mo dinhi sa kalibutan, ipadala mo kung usab sila sa pagtudlo sa tao din sa kalibutan. Tungod kanila, ginahalad ko kanimo ang akong kagalingon, harang himo imo usab sila pinagi sa kamaturan. O sa gingon ni Lord igsoon na they do not belong to this world any more than I do. Dili ka na belong to this kalibutan. And that makes them holy by your truth text in your word, which is the truth. Isa the reason kanang you try so hard sa FK na boy compete in sa crowd. Nabitaw, masulot bitaw ka kung sa ka baguhay ka sa usa ka campus, baguhay ka sa usa ka neighborhood, baguhay ka sa usa ka grupo sa mga tao. Kanya ka nabitaw, mag-fit in bitaw ka, kung sa ginabuhan nila, buhatod sa mimo, no? Kung sa himo nila, imo sa bimod, para dili ka ingnon nga, others man ka. No? Sagol naman ka dre, dili man ka kuwan. Yan, kita rin ba ng mga, di ba, kanang kultura din sa Pinoy na makibagay ba? No? Musulutin ka sa lugar, no? Ato pong buhaton po. No? Ato kaya taglaing nasod. Ato yung pukso ng ato kaugalingon nga ganan sa ito silang pagkaon. Kaya naman, kita mga Pinoy, pakibagay hindi lang ato ang atong kwanbid, ang ato ang nature. No? Bisa kita ganahan ni kari, pero yung tamarong magbukilog ng kari yung kaon. Magsuka-suka ka na, pero atong yung, hani kari na ito dari, so smile from me dari, mararag ka na, okay na, ang badra. Naana naman tayo sa kari, pero kari nila ito yung so, murag manumpag sa ilong. Murag yung bawang ilong, kung ano, nirap ka na mga coriander, nirap ka na mga, sa taon na, parsley, pagbutang-butang, anak, gustaw ba itong lugaw dito sa China, so, pagkaon ako, lamit ito lang lugaw, butangan mas kibulang ako ito. Murag sa itong nagahon, pagkaon mo, murag magbawong, parsley ba? Coriander, kanang pagkaon mo, murag bawang sabon, bawong no? So, mani, no? Anak ta sa tupan niya, kita nga mga Pinoy, gusto kita na dito na ignorante yun, basta, at anong tilawan, bingon ta, ganahan kita na. Di ko ka niya. Unya, kanarabang, muli na ta, kanang di kita magtrabaho dito, mingaw na ta. Sige na ito una, ano sa kong kakaunog, kamsano, ito mga biryani, no? Mga nato. Kaya bang natong palit ba, kanang itong perniagap.
That is good igsoon. When it comes to inana ng mga culture, adaptation. Pero, na mga higayon igsoon na ang sala sa kanabitong grupo igsoon, imong gusto i-adapt for you to become igsoon fit to the circle which is bad igsoon. Lautan, ano man, imong si Lord, dili makataga kalibutan. You are the son igsoon, no? How, mura bang kanabitong imong bitong paglakaw bitaw sa kalibutan, mura bitaw akin sila sa mga maglataw bitaw nila because believe igsoon, believe me. The moment you step into the group of crowd and you proclaim yourself, I am a Christian, it's like there is kanang atmosphere ba? Mura bang kanabitong target bitaw ang imong ulo, kanang Christian, ipagita lang kami. No? And sometimes igsoon, kanabitong dili matik sa tuang konsensya mga ginabuhat sa uban. No? We go to the certain extent, may untag, grabe ko, ano, dili na ako ni masikura na yung kanihin natin ang kalakaran ba? No? Ang bribery, kanang corruption, no? Ang gustuhan naman ka, ang ilinan na yung kasing-kasing. No? May dili na ako ni masikura. It is just normal, igsoon, because you are the Lord, you are not of the world. Amen. Normal na binayson. Na dili mo masikura ang mga butang sa kalibutan because dili mo kalibutan na. Amen. Yeah, bingon bitaw na dili ka weird. May mga tao weird. Ay, ano ka? Ikaw rin dili mo. Ikaw rin mo yaro, di ba? Ikaw rin dili mo buhan. Amen. You are holy for a reason. Amen. Kabalo mo igsoon, sa ako itong ginawali before na ginasanctify ka sa Ginoo. Ginaset apart ka niya igsoon para sa iyang kaimuan on purpose. Pareha ko na sa mga butilya bitaw nga, dili mo paimnon ang bata na ganang masuso igsoon, na bitaw mag-feeding bottle. Dili mo basta-basta lang na, ay kani waso, pwede ni sa iya, no, kani bibiro, pwede ni sa iya, no, dili. Kung natay na specific na bibiro, igsoon, dili na to na ipatawag na, dili na to na gamiton sa lain ng purpose, gamiton na to na para rin sa bata, para rin sa iyan feeding igsoon. The same way igsoon, na ikaw ginaset apart ka sa Ginoo, kaya nasa katuyuan sa mga mo para igsoon, ha? Mayroon kang vessel igsoon, mayroon kang panudlanan sa panalangin, panudlanan igsoon sa mga anointing, panudlanan igsoon sa mga butang, i-pour out ni Lord nato sa iyong pamilya, sa mga tao, sa iyong palibot igsoon. You are shaped for God's Word. Dili ka ma-shape igsoon sa world, kung dili ma-shape ka sa Word. Amen. You will be shaped by the Word and not by the world igsoon. Isa man rin ang gusto magpa-shape igsoon sa Word sa Ginoo. Dili ang pamahagi sa kalibutan. That's why, kung pagulo siguro sa Romans igsoon, stop copying the pattern of the world. Dili ko mo ginabuhat sa daghan. Maayo. Dili ko mo kumon sa tanang tao igsoon. Maayo. Una-una igsoon, isiparin ka. Your identity is the identity of Christ. Amen. Inang pa si Paul igsoon, it is not I who lives. It is no longer I who lives, but Christ lives in me. Amen. So you are set apart for a divine purpose. If you just know your identity, dili ka, inang palito, dili dali, so na mabiras kang butan. So what if wala ko yung mga, kita tanan, ganahan kita na tayo ng amigo. So what if dili ko accepted sa circle sa mga kanang sosyalo sa church, sa school. So what if dili ko appeal sa circle no, dili ko appeal anang maghimutuay anang butinsi. No, maghimutuay sa kasalinganan, no, no. Ayaw na pag-una na gusto ka mamimro na igsoon na maghimutuay. Ano man, lalahi ang lahi ang stopping ka na. Matingan lang ka, kanara ba mahimutuay, mura bagi ko ano ba? Namatin ka rin ka, masuko na po ka itong tao na yung istorya sa imo ha. No, naway rason. Ngayon mo, istorya na nakatungkol sa kuwan, nana. Ikaw nasuko na sa ka, lain na po imo kasing-kasing. No? Because it's on you should know
If you do not belong to this world, you have your own identity. So our identity is in Christ. Amen. Kung may bawan lagi mo yung son, you are made for a purpose. Himo ka para sa kaimuan sa Ginoo. Himo kay son para sa iyang kanatuan. Tapos, inong paggamit dito sa verse 19, Son, I have given myself as a holy sacrifice for them. He is about to go to the cross and set them apart. Ginakuan kasi ginapili ka. Ano pa dito? Mga Pilipino daw, salamat ginapino. Pino, gana, sa to na, kanang Pilipino daw, Pino na, ginapili pa yun. Inana ng Pilipino, Son. Di-ikuan ka, di-asan ka, di-shipin ka sa mo, ayaw tulog ni Igsoon na. Kaya itong mga tao sa inyo, between you, Igsoon, na nagsimba sa Ginoo, o between sa unbeliever, Igsoon, sa between somebody na nasa kadalanan, nga may gani ang insect si mo, no difference. Buti pa sabot, wala na mo na ilan yung identidad, Igsoon, wala ka kailas yung kagalingon kung lantaw sa mga tao na maparihan ka sa uban na buliyagon, parihar ka sa uban na pasagad, Igsoon. Ang tawa yung kaugalingon, dinanglan na itong nauna, ang Lord, di mo akong ipili, di mo akong mag-sanctify, di mo akong mag-ipialan, itawag, Lord, karoon at lawa, Ginoo, ako na ilon, ako kaugalingon, anak ko mo. If you know your identity, Igsoon, then there goes a long way, kaya mong mahilulan mo. Ada dari example ani katong bitaw eagle Igsoon nga sa gamay pa lang siya, sa itlog pa siya, ang itlog sa eagle naligid Igsoon, naligid napunta sa itlog sa manok, itlogan o pugaran sa manok, luman sa manok, ambi sa manok kung ihantuan iyang anak, ambi sa manok kung itlog yapon niya kadugaya napusa ang agila Igsoon kauban sa mga manok. Tungod kaya nakita, pero manok, ang iyang una-una, manok sa siya. Nagagdagan sa siya, no? Kakakakapon siya, no? Kaon-kaon po siya, kanang mga dito, kanang mga bulapi, Igsoon, kanaman, he thinks that he is chicken. Bisa dakuan yan, ang iyang kuhan, bulas Igsoon, dako siya kaysa sa uban. Then what happened, Igsoon? No, he become an adult Igsoon, but he never learns to fly like an eagle because he thinks he is a chicken. Then one time, Igsoon, he looked into the sky, he saw great, majestic eagle flying Igsoon, and he says, wow, what a great bird. Wow, what a majestic creature. And his brother chicken, Igsoon, they are eagles. They belong to the sky. While we, chickens, we belong to the earth. Tell you what happened, Igsoon. Namatay ang eagle Igsoon thinking that he is a chicken. He's not a chicken Igsoon. If you are sons and daughters of God, you will never belong to the same thing Igsoon. I'm not saying na kinanglan na mapamataas Igsoon. I'm not saying we think highly of ourselves. I'm just thinking Igsoon, I'm just telling you that you are made for a purpose. You are made Igsoon. Eagles Igsoon, no, they fly higher than the storm itself. No, kung naay ka lang, bagyo Igsoon. No, nag-ulan na dito sa upos, nagbaha na, nagpangilan na. Pero ang eagle Igsoon, malupad na, labaw kaysa sa panganod. Agili apektado sa bagyo. Kaya na kapidisin mo sa Ginoo. Ina-ina tapad Igsoon, ang kila kamay. Amen. Bili eagles na pana, bili eagles na pagkabripihan. Agila ka. Take a look at lion Igsoon. The lion is not, tingnan pa nila, ang lion kuno, he is not the strongest among the animals in the jungle. Dili po siya second niya strongest. And even he is not the biggest of all the animals of the jungle Igsoon. No, dili siya greatest, dili siya ang biggest, and he is not also the smartest among all the animals Igsoon. But kung lang tao nimo, anong gitawag sa king of the
jungle, it is by his mentality igsoon. Layon pa lang igsoon, ang rabbit kita sa lion, mahadlok na ng pag-uwi ka naman. Ang tunaw na sa lion igsoon, ay, isda ka pa na po. Every time igsoon, kanabitaw ka sa tumungoy sa pagpakasala ito. You are with the people. You are doing the things igsoon na ginabuhat sa kalibutan. You are doing drugs. You are drinking. You are putting yourself into the situation igsoon na grabe ka lutang o grabe ka nang hateful sa mga sila. Suffer at igsoon. Ang tawag ng kagalitan. Mga my para ba ani? Para ba ani? Pili ka para diha igsoon. Kay katuyuan ang Ginoo. Kay believe igsoon. Daghan sa tuwa diri karon listening at this sermon igsoon. Pili ka para kulambugan lang. Pili ka para diha lang. Pili ka para diha lang. Ito na yung Lord. Dili nagtama kung ginabuhi Lord. Dili sa balay ng libot igsoon gitawag ka sa Ginoo para sa dako katuyuan. Mintas dili mo na ma-realize igsoon. You will always be a chicken igsoon. You will never become an eagle. But God already made you an eagle igsoon. Ingon ba pulong sa Ginoo, you are ingon pa dito ang pulong sa Ginoo, you are wonderfully and fearfully made. Grabe kayo pag-iin mo sa mga o ilang taon mo sa mga kagalitan. Kana-kana. Every time igsoon, when you are at the moment of your life, nag-iina ka sa bisyo, naglunan ka. Pag-aminin mo kagalitan. Para ako ani. Para ako ani. Bila dahil mo igsoon. Bila ka katuigan yung di-usig ka igsoon. Bila ka para doon na igsoon. God made you. That's why Jesus is so happy ang ampo, Lord. Bless. Lord, protect them. Lord, let them know who they are. That's number 2 exaltation. Number 3 exaltation is a encouragement of purpose. Ingon ang pulong sa mga exaltation in John chapter 17 verses 21. Ingon nga ako, gipadala mo dinis kalibutan, gipadala ko usap sila sa pagtudlo sa mga tao dinis kalibutan. Gipadala ko usap sila sa mga tao dinis kalibutan aron sa pagtudlo. Dili lang alam ni mga tao nga nagatukan ako na akong giampo, kundi apil usab sa mga tao nga motuokan ako sa kaulahiyang naagi sa mga pagpanudlo sa mga nagatuokan ako. Nag-ampo ako kanino nga sila kanan mahimusa sa mga ikaw ug ako usalan. Ug ingon nga ikaw amahan niya kanako. Ug ako aniya kanimo hinaot nga niya usab sila kanako. Kanato aron nga ang tao sa kalibutan mo to nga ikaw ang padala kanako. Finally, son, the prayer that Jesus prayed, son, is for you to have the mindset of a purpose. So you will be aware that you are not made just for something, but you are made for a special thing. So praise for our mission. Jesus, praise for your mission. So he moves from kanang itong gikan siya sa protection, sa praises and security. It moves from your protection to your identity, and the last is for your purpose. Amen. Ito pa dito sa verse 18, as you send me from the world, I am sending them into the world. Sama na ako sa kalibutan, ako sa silang ipadala, nato sa kalibutan. And the most kanang promise in the basic soul, ito dito sa verse 20 and 21, I am praying not only for this disciple, but for all those who will ever believe in me through their message. I pray that we will be one just as you and I are one, so that the world will believe me. You are not just saved except for something, you are saved for something. Amen. Dili lang ka ginaluwas sa Ginoo, isod para lang natay lugar dito sa langit.
igsoon, as long as you have the taste, gitawag ka sa Ginoo igsoon. Gitawag ka sa Ginoo para mangalagad sa iya. Ayaw tugutin mo kaugalingon na uli ka igsoon sa lubnanan na matalento, mga anointing ihatag sa Ginoo sa imo, uli lang igsoon na wala rin hangin. Kung dili mo ka makadiskubre nga nakainan na talento, kung dili ka magpagamit. Amen. Ayaw tugutin mo kaugalingon igsoon na maglingkod lang ta kada linggo, no? Pasinaw. And you receive precious things from the Lord. Pag uli mo sa inyo, ha, ipaniman mo silingan dito. Nagsandig sa inyong dating so dito, nagsampares ka upog. Ngayon ka. Ako ngayon ka, grabe ng bless kayo. Salamat Lord, hindi ko pariyakin. Kung wala ko nakadoon sa Ginoo, pariyasan ko anis bro. Hello. Ano ka sa Ginoo, for that purpose, for that someone. Sa imong gate, sa imong pader, nagalingkod ka, wala kailas sa Ginoo. Amen. You have a purpose in soul. You are not made here by accident. Dagang tao, naghikom. Pagkamatay, tugod kayo, wala na sila kabalo sa purpose ilang life in soul. But you are made for a purpose in soul. Itawag ka sa Ginoo para mangalagad. Para silang kailausap sa Ginoo. Saan na ito na kailausap sa Ginoo in soul? Ang power igsoon sa imong mission, hindi mong katapos, hindi mong pagka-anointing, so hindi mo sa mo. Mahadlok mo siya, mahadlok mag-serve, mahadlok ng buhato, ano man. Hindi mo ko ginabuhat ng ata pastor, lahi na akong tawag, hindi mo ko para anak, maulaw ko. Igsoon, ino pa dito, if you know you are empty, you are eager. Si Juan dito, si Peter, sa diyan na wala siya nangisog na mo tunog isog out of the boat. Pabiling siya nga, nagyan mo dito, tanong nakalakaw si Lord. Nakalakaw mo si Lord sa tubig. Pero say, ako ba nahalulog? Wala, nituta kayo, yun lang. Lord, grabe ka Lord. Pero mas Peter, Lord, tingnan ko Lord. Suryahay ko Lord, panako dara, manako. Isa sa tuwa, isa na kasing-kasing. Lord, inalang ko, Lord. Kalay mo praise ako, Kalay na kasing-kasing. Isa man nag-pray, so, kalay na kasing-kasing. This Sunday, so, will be just a typical Sunday. Kanina, mensahe, typical message, so that you will forget. Comes Monday morning. Monday morning, wala na tayo na yung tumanan eh. Pero I believe, so, this will become Wednesday sa iyong kasing-kasing. If you feel insecure, because, ganang kayo insecure sa tao, tanong nila, kung mga sa una, wala na, nato na naman, auto. Ako wala, nag-commute ang magyapon ko. God, Jesus praying for perfectionism. Feel na insecure. Then, if you feel so that you're doing ito, inahin ko lang naman. That's identity. Remember, yung palito, yung enemy for this world. It doesn't mean hindi nito mag-socialize is all. But you are shaped for God's glory. And doesn't mean God's purpose. God is praying for your mission. He is sending His soul. Let me minister to people. Let me share your goodness to other people. No, kaya na prayer. Kada buntag, ibatan ni Lord, mata kayo masira Lord sa inyong kayo Ginoo. Pero kailas na, nabuhay ka Ginoo. If you have that kind of prayer, so you understand half of the mission already. You understand your purpose in life. Of course, dili tanan pa may mga pastor, dili pa tanan may mga minister. Pero out of your own way, so nalibuhat ka sa Ginoo, makapagalagan ka sa Ginoo. For instance, ay upan sa inyo rin, yung milyonaryo. Pastor. Hello. Milyonaryo. Ikaw pa dito, Ikson, kung i-bless ka ni Lord, you will become a blessing also to others. There was one time, God ko
this is not to say so na marami taon para lang ito hanggang sa galingon. Pero so ka lang so tapos after then ngayon si Pastor Dali ko doon nami ko ang kansona di ba man uso mga cellphone so ano dili pagin kayo mga tao dali kan itong open sila sa gospel nga nami ko ang so na itong gusto kita ng Holy Spirit ay salita ng Holy Spirit yan kanan pag salita man to dito kauman ang plano naman to magabag ng kusona salita ng Holy Spirit kauman mag-call na niyo kanang call of salvation na yun sa mga pagdawat sa inyo. Nagdibuhan naman ito dira sa gym na kaman. Bataon, no? Ilang buwan, taon lang. So, doon, yan. Tayo kayong bagong silo. Ay, may pinapagig so, tabi ay ningon sa buhat, tapos ang pamilya na ito ng sinusunod. Ito ang magkaya na ito. Ito yung magkamata ko, may nakakog din. Because I know already so, na ang kaluwasan sa tao, ang kalag sa tao is spices. Hindi din mga presyuhan iso, ang mga tao na magdagdag sa tulong sa Pinoy. Yan priceless iso. Kung magkwenta-kwenta ka sa imuhang tako ilan ko tayo. Bakit kwentahan ka sa iso? Bilang ka tangke ka pa kasi dyan, kung ang mga konsumo sa isang kalaw. Ako na makagilong, bisip ka makagilong. Kagandaganda ka o konsumo iso. Ina na lang iso. God's blessing you. Hangin pa lang na kapit ka pagkaon. Hindi ako kayo kaghamal. When God blesses you, so you will become blessed. Amen. So in this moment, I want to pray for you. Let us all stand. Let us receive the love of the Lord in so this very morning. Let us offer ourselves in so for His purpose. Remember, Son, dili lang basta-basta ang ampo sa imo. Dili lang pastor ang ampo sa imo. Dili lang ingon pa dito kanang dito mag-iitan dito ang mga tao sa Ginoo kanang magwali og mga milyon kanang mga tao sa hundreds of thousands. Dili lang si isa pa yung kanang mga preacher sinihin. No? Isa pa. Si Ibahan, Bansila. Isa pa. Isa pa. Masuk kan metuin sa lain mga sa kanya nagapos ito karon iso is the God God's and the kings of kings the Lord Father Lord you see the hands below you see the hands of God to receive from you below that their lives are being changed so that may life of God be shaped for your purpose so that I pray Lord God for those people Lord God reaching out to you. Let them realize, oh God, that they are not made for ordinary things, but they are made special, God, for a purpose. They are shaped for your purpose. Lord, bless the hands of God, bless the hearts of those who are reading, who are taking, oh God, the step of faith, the leap of faith, oh God, all for your glory, all for your honor. Lord, salamat kayo sa grasya, o lumamahal. Lord, your anointing flow in this place. Lord, let your glory fall in this place, O God. Let your power, rest upon every heart, every people, Lord, whatever places, mabtag, sa ilahang natil, it will become their territory, it will become their domain together with you. And Lord, I pray that the moment, Lord God, they open their mouth, Lord God, to say your love, Lord God, to express your love to someone, you will anoint them, God. Lord, salamat kayo din that we receive our purpose, we will receive our protection, and we receive our identity this very morning. To you be healed and be glorified. In Jesus' name. Amen. Amen. Amen.
I believe exalting God is, this sermon is for you. Para sa tuwa. Sa dalay ko ng Diyos. Ang namin. So this very moment, exalt, I want you to understand.